Kita ra kong ulo. Dili. Asli. Oh, di ka na. Okay. Ha? Ye, Na dili ko hiwi. hiwi. Asar ko gawin. O ka na. Ay, sa... O ka na. Ye. Na. Ye. Yo, so what's up mga kabaksit? Another din na sa atong baksiton. So, let's play the game. Videohan ti ka pagbutang sa sabon. Videohan ti ka magbutang sa sabon. Video kita lang to. Mistake. Sa may posting na tayo. Ako. Ano, doon isa kun si Bomo. Ana pagka ana. Sige. Sige. Ano kung makita ba kung ulo? Magtaas mo ko. Sige, ikaw sa intro diha. Ang bigay. Di intro isa. Aka na. Sige ka. Ada dole. So mga kabaksit, lagyan natin to ng so mga baksit. So mga kabaksit, meron tayong malaking drum dito. Merong tubig. So lagyan natin to ng powder na sabon. Lagyan natin to ng powder na sabon. Oh, powder. Sabon powder. Lagyan natin to ng sabon na powder. powder na sabon. Yan. Ito ay para mo mubula. Kasi Tagalog na mubula daw. Hello? Oh? English diba? So lagyan natin dito ng sabon, powder na sabon. Yan. Siyempre haluin natin. Yan. Masusurpresa talaga kayo ngayon sa aming laro. Kami pa ang pinakaunang naglaro nito. Tikibula no? Akin lagyan natin ng 2 powder na sabon para masyadong mabula. Pero di gini mabula og dugtong sinina bro. Tatlong powder na ilagay natin dito, 3. Ayan. Isa, 2, 3 powder nilagay natin dito. Siyempre ating haluin. Di na bulag ko mula ito. Okay. Turut. Ayos, turun. Ikat na. Pandaban ang inigaw mo.
Di buto na na, ika. Puturo na ano, taas na